Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Good morning, Tutor Martin. Good morning po, Tutor Diana. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat ng mga manonood po sa ating third session po, week 3. Hello po, Tutor Diana. Kumusta po? Hello, Tutor Martin. Mabuti naman. Isang mapagpalayang umaga. Ngayon ay isang holiday, di ba? Yes Holiday po. ngayon kasi ngayon ay sineselebrate natin ang Bonifacio Day. Ayan. And nakita naman po may Yes. At meron tayong outfit, Tutor. Tayo ay sumusunod sa ating mga linyahan ng outfit para sa araw na ito. Napakahalaga po ng araw na ito. Diba? Yes po. Paraan natin para i-celebrate. Ayan. Sige, Sir. Yes po. Isang mapagpalang umaga rin po sa ating mga viewers, Tutor Diana. Ang dami po natin agad na viewers. Let's shout out sa mga viewers natin. Nandito si Kathleen Soriano from Ingud Ramona Integrated School, West District Isabela. So, pang nationwide talaga tayo, Tutor. Yes, sir. And nandiyan din si Raven Manuel from Ramon National High School. And then we have Leia De Vera, same with Ramon National High School, Beverly Joyce Lungayan, Meryl Kate Pascual, Dayan Roldan. Puro sila Ramon National High School, ma'am. Yes, sir. Ayan and po. Si Rian Desri Corpus and ito si Emmanuel C. Tarosa from Santa Lucia National High School. Good morning, everyone. Good morning, teachers, students, and parents. Sa umagang ito, kami po ay nandito muli upang itulay ang pagkatuto. Kahit holiday, go, go, go lang. Wala pong holiday sa pag-aaral. Opo. Yes po. Yes, At para matulungan po natin sila sa kanilang mga aralin,
At the same time po, mabigyan natin sila ng mga kaunting kaalaman na makatutulong po sa kanila sa mga modules nila, Tutor Diana. Yes, So, Tutor ayan po. Martin. Okay, Opo. tayo magpatuloy na at wag na nating sayangin ng mga oras, no? Para tayo Yes po, ay Tutor. mas mabigay natin yung tamang kaalaman at suporta para sa mga batang mag-aaral. Kahit holiday, nakakatuwa kasi ang dami pa rin nila, no, sir? Ayan, Yes po. Tutor Martin, nakita natin, napakadaming nanonood. Thank you Opo. for watching and patuloy po kayong sumubaybay sa umagang ito at tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-aaral. Tutor Martin? Ayan. Sa umagang ito, tayo po ay magpapatuloy for the quarter 2. We are going to have discussions regarding 3 and 4 for the East Asian music. Tutor Martin? Ayan. As a sort of review, okay, let's try to review kung ano yung napag-usapan natin nung first session natin sa music. Okay? I will read the question and please try to comment down your answer for our lesson. Okay. Number 1, he was the one who created a music system that is made of bamboo pipes which are tuned to the sounds of birds including the phoenix. Okay po. So let's see po kung meron pong Please makakasagot. comment down your answer. Yun po. Let's wait for the students. Pwede po tayo mag-participate mga viewers. So let's type our answer sa ating comment section and para consider po natin yung mga sagot po ninyo. Ayan. Please type in your answer. Ano po kaya ang sagot? Sige nga po. Good morning. Ayun po. Ayan. Good morning, Meron pong Miss sagot. Evelyn Joyce Lungayan. Ayan, may sumasagot na po. Okay. And let's try. Tingnan natin. Okay, si Lea De Vera sumagot din. And now, let's find out kung tama ba ang isinagot nila, kung tama ba ang kanilang pagkakaalala dun sa ating pinag-aralan nung nakaraang session. Tutor Yes Martin? po. The answer is, ayan na po yung magic. Magic yung drum. magic. Po. Yes. The answer is, Yan. okay po. Linglen. Linglen Ayan. is the answer. Linglen Okay, is the very answer. good. Okay, very good po sa mga sumagot. Maraming salamat. Next question natin. Sige nga, tingnan natin. Nakakatuwa. Ang daming sumasagot. Next question. He was the one who supported the correct use and form of music according to their sociological and cosmological conceptions. Ulit. He was the one who supported the correct use and form of music according to their sociological and cosmological conceptions. Sige nga, tingnan natin ano ang sagot. Please comment down your answer for the question number 2. Kumusta mga viewers? Ayan. May kumakaway, si Marilu. Ayan, si Marilu Kalamdag. Hello po, kumusta po kayo? Ayan po. Ayan. So let's wait for the answers. Hintayin po natin ang ating mga participants para makapagsagot ng kanilang mga kasagutan sa tanong na ito. So clue, isa siya sa mga, yes po, isa siya sa mga philosophers, ma'am, sa China. Yung pwede nating maibigay na clue sa kanila. He's one of the greatest philosophers in China. Okay. Let's see. Ayun po. So, tingnan na po ba natin yung sagot, tutor? Yes, sir. Okay po. Let's so, try the to answers. give them the answer. Okay, the answer for number 2 is Ayan, Confucius. Okay po. Ayan. Confucius. So, sa mga medyo nalito at medyo nag-alangan sa pagsagot, ito po ang tamang sagot. So, he was the one who created, who supported the correct use and form of music according to their sociological and cosmological conceptions. The answer is Confucius. Confucius. Okay, next. Okay. Po. So, tapos na po tayo sa songs natin. Ating review. At bago natin, yes, tutor? Yes po.
Go lang po, Bago po tutor. natin ituloy ang ating discussion sa umagang ito, um, dahil sabi nga namin kanina, di ba, we are commemorating the birthday of our hero, Gat Andres Bonifacio. Tama? So dahil dyan, bilang pagpupugay, bilang ating pagbibigay galang sa kanilang ginawa, sa kanyang ginawa sa ating bansa, sa kanyang kabayanihan, atin na muna natin siyang awitan. Awitan natin siya ng isang makabayan song bilang pasasalamat at bilang pag-aalaala na rin sa kanilang kadakilaan, sa kanilang pagtatanggol sa ating bayan. Right, Tutor Martin? Yes po, Tutor Diana. At itong kanta po na ating aawitin ay isang pamilyar na kanta din sa atin. Kaya naman, sabayan po ninyo kami sa pagkanta ng awitin na Ayan. ito. Upang, opo. Actually, Go, this Tutor. is an impromptu eh. Yes So, po. sobrang busy namin ni Tutor Martin, hindi na kami nakapag-practice. So, impromptu po ito. Opo, kaya tulungan niyo po kami na maitawid po Yeah, natin right. at maitulay natin ang performance na ito. So, Opo. Tutor Diana, I will play the music. Yes, Tutor. Wait lang po. Hello. Ayan. Ayun po. Habang naghihintay tayo, Miss Gwen Pesca, hindi pa po kayo late. Nagsisimula pa lamang po tayo. We are trying to commemorate yung kabayanihan na ginawa ni Narinig na Gat po, Tutor? Andres Bonifacio. Hindi po. Okay po. Sige, gawan ko po ng paraan, Tutor. Okay, sige. Mukhang nagkakaroon po tayo ng technical difficulty ulit. Yan, ganyan talaga pag Opo. live. Yan ang normal na buhay pag live. Meron Yes mga po. technical difficulties at hindi talaga yan may iwasan. Buti nga medyo malakas yung internet natin ngayon eh, no? Yes Pero po, Tutor. pag minsan, lalo na pagka medyo umuulan at or kahit ambon lang nawawala yung internet connection. And that's the reality of life. So, Opo. ito yung na meron na tayo ngayon eh. Okay? At hindi natin Ayan. talaga may iwasan po yan. Yes, correct. That's correct. Talagang hindi, that's true, hindi may iwasan. Pero, nagagawa naman ng paraan. Okay? So, dahil dyan, habang naghihintay po tayo, salamat po sa mga chuties. Tama ba? Chuties ba ang tawag natin dito? Sa mga Yes ating po. pag-aaral na nandito ngayon at patuloy na nakikinig po sa ating tutorial. Katulad nga ng sinabi ni Tutor Jeff kanina, di ba? Libre po ito. So, dahil libre siya, let us all grab the opportunity. Kasi sa panahong ito, mahirap ang buhay, mahirap ang sistema ng pamumuhay dahil hindi tayo nakakalabas. So, minaximize po ng DepEd ang ating panahon. So, through this free tutorial using this platform, sa TV kayo manonood or sa Facebook kayo manonood ng ating tutorial na makakatulong para kayo ay mahigit na matuto. Tutor Martin, kumusta? Ready na ba tayo? Ayun po, mukhang kinakain po tayo ng technical difficulty, ma'am. Wait lang po. Okay. So pwede dahil po. dyan, kantahin natin ng a cappella? Okay po, pwede po. Pwede rin. O, sige. Okay po. Sige, share mo na yung screen, Tutor Martin. O, diba? Ganyan talaga eh. Pagka live, kailangan mong maging maparaan. Diba? Kailangan gawa natin ng paraan ng mga bagay na hindi natin kayang iwasan. Yes Okay? po. Ayun po. Hi. So, Ayan. nakikita na po, Tutor? Hi, welcome, DepEd Commons. Okay, good morning. Good morning, students, teachers, and parents. Okay po, share na po tayo, Tutor. Okay po. Naka-share na po, Tutor. Paki-share po yung screen natin. Ayan. Ayan na. Okay po. So, simulan na po ba natin, Tutor? Sige, simulan natin to para hindi sayang yung oras natin. Okay? Apo. Okay. Shall we start? Yes po, Tutor. 1, 2, Kumumpas pa. 3.
And 1, 2, 3. Ang ang bayan bayan ko, kong Pilipinas, Pilipinas, lupain lupain ng ginto ginto. at bulaklak. Okay, tutor. Pag-ibig. Parang, Yes po, Tutor. hello, pasensya na ha. Hello po. Parang hindi Opo, tayo opo. nagsasabay ng ng bato Yun, ng signal. So yun ganito na lang nga po gawin eh. natin. Sa'yo yung first phrase, sa akin yung pangalawa, Okay pangatlo po. sa'yo, akin yung huli. Okay ba, sir? Okay po. Opo. Ayan. Sige po, Sige, Tutor. sir. Sabayan niyo po kami mga viewers. Okay. Okay First, po. please try to join us. Okay po. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha't dalita, aking adhika, makita kang sakdalaya. Ayan, Okay po, salamat. yun. Ito rin. Opo, nakakatuwa naman po na naikanta natin po itong ating Hindi ka awit. labutan ako sa takot. baka, baka may sumabit na ibon. Opo, Okay. Maraming salamat po at sa mga nakisabay. opo. Sana nag-enjoy kayo sa ating awit at sa Opo. pag-alaala natin sa ating bayani sa araw na ito. Ayan. Okay, tayo po ay magpapatuloy na at I hope kahit paano na ibigay natin kahit sa simpleng paraan ng pag-awit ng mga bagay ng awiting ito na ipakita natin yung pagiging makabayan natin, okay? Ayan, tayo po ay magpapatuloy na, Tutor Martin. Ayan. Yes po. Nakakatuwa ang dami nating viewers. Ayan po. Thank you very much for the support. Maraming salamat po mga viewers. Kinatutuwa po namin ang inyong suporta. Kaya naman po sa susunod, kakanta pa po kami ni Tutor Diana. Wala pa kaming sawang kakanta para sa inyo. Opo. Ayan. Pero i-ready na po namin ang -1 para po mas maganda ang interaction. Yes po, Ayan. Tutor. Ayan. Sa ating pagpapatuloy ng pag-aaral ngayon, para sa ating most essential learning competency, analyze musical elements of selected songs and instrumental pieces heard and performed. Ayan. Para po sa ating pag-aaral ngayong umaga, we are going to discuss about the Japanese music. Ano ba ang Japanese music? Sabi dito, traditional Japanese music is meditative. So, kapag sinabi nating meditative, medyo malalim-lalim yan. Kailangan mong maglaan ng oras para to internalize, di ba? Nakakatuwang isipin, no? Kailangan, yung Japanese music pala, ganyan yung karakter, no? Another thing is, its performance is highly ritualized, as much in the music itself, as in the composure of the musicians when performing it. So, sa pag-perform daw nila, makikita kung paano nag-internalize yung mga Japanese sa kanilang musika. Okay, next, sir. It is usually about religious festivals, work, dance, love, and regional songs. So parehas lang din sa Pilipinas and any other Asian countries. Almost pare-parehas lang, mostly religious and festivities yung pinag-uusapan natin when we talk of our traditional music. Also, this is the reason why music has become highly ritualized. Musicians must show this spiritual self-mastery in their performance and composure. Next. Ayan.
So there are two basic types of scales in Japanese music. The first one is the yosen mode. As you can see in the yosen mode, there are how many notes do we have? So we have 1, 2, 3, 4, 5. So kapag sinabi nating 5 notes, ano nga kaya yun? Nakita ninyo doon sa first scale, sa taas, nandyan yung dalawang nota na mayroong parenthesis. Ibig sabihin, may parenthesis ay wala, hindi siya kasali sa scale na yon. So inumit siya, tinanggal siya. So there are only 5. We have the re, the mi, sol, la, and si. So those are the notes included in the yosen mode. Mamaya, pag-uusapan natin ng mas malalim yan. And we also have the insen mode. So mamaya, maaalalaman natin, ano ba yung kaibahan ng yosen mode sa insen mode? So sa insen mode, we have the do, we have the re flat, we have fa, sol, si flat. Okay? So yan yung ating mga nota sa insen mode. Next slide. Ayan. Sa Japanese basic types of scales, we have the yosen mode. Kanina pa yung usapan natin, sabi natin, yung nota nila, di ba? Yosen mode are called the male scale. So, male scale. Yosen scale does not contain minor notes. So, meaning, wala siyang minor note, puro major. According to a traditional theory, yosen is a pentatonic scale which is used in Japanese music including gagaku and shomyo. So, pentatonic scale siya. Penta means 5. Nakita natin kanina, di ba? 5 lamang yung nota na ginagamit sa yosen mode, which is the male scale. Next po, we also have the insen mode. Insen are the female scale. Sabi natin kanina, yosen is the male, while insen is the female. Ang insen naman, ay meron siyang minor notes. Okay? Which is used specifically in music for the koto and the shamisen. So, inuulit ko kanina, sinabi natin, yung yosen is the male scale with major notes, while the insen is the female scale with minor notes. Okay, next po. Ayan, taan natin yun ha. Here are the types of the music of Japan. The first one is the kagura. Kagura music is called as God music or music of Shinto. Okay? Next is the shomyo, which is the classic Buddhist chanting. Okay. Next is hogaku. When you say hogaku, it is the authentic Japanese music. Okay? So pag narinig natin hogaku, tandaan natin, it is the authentic Japanese music. While the gagaku is the oldest surviving Japanese court music. Okay? And next one is the nagaut. Means a long song. It is a vocal, dance, and dramatic compositions. While the kouta is a small song such as folk songs. Short or small song. And it is sung in a cappella. And we have here the example of a Japanese folk song. Next, sir. Ayan. An example of a folk song from Japan is a Sakura or Cherry Blossom. Siguro familiar kayo dito, no? Hindi lang po ito scent ng sabon na nakikita natin sa mga commercial. Okay? Maganda po Sakura, kulay niyan. okay. Sakura or Cherry Blossoms is a traditional Japanese folk song depicting spring, the season of cherry blossoms. Ano yan eh? Bulaklak, di ba? Pink and white. So, mabango daw yan. Mabango daw yung totoong, kasi hindi pa ako nakakating ng Japan, so hindi pa ako nakakaamoy ng totoong cherry blossom. Okay? Punta na po Next, tayo, sir. tutor. Let's go to Japan. Okay, now, we have this piece of Sakura. So, today, kung kanina inawitan natin kayo ni Tutor Martin ng traditional or patriotic music of the Philippines. Now, I will be singing to you the Japanese folk song. And I will try to sing it the Japanese way, kung paano sila kumakanta. And I hope you can appreciate it. Okay? Ayan. Good, Okay? tutor. Okay. Sige, supportahan niyo ako ha. Ayan. Yung mga nakakaalam or yung gustong sumabay, pwede pong sumabay. Okay? Let's try saying it. Sakura, sakura, yayoi na sara wa
見渡ず限り影霞霞かか雲くか匂いぞいずるいさやいさやにりゆかん Okay. Sana na itawid ko, no? Okay. Kayang-kaya So, yan, tutor. ayan. So, next na natin. Ano ba ibig sabihin itong sakura na to? Okay. Ayan yung meaning. Sakura, sakura. Ayan yung lyrics, no? Yayo ino sorawa miwata sukagiri kasumika kumoka niyo izo izuru izaya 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 niniyukan. niniyukan. Okay. Sa English translation, ang sabi dyan, sakura means cherry blossoms. Cherry blossoms across the Across spring the spring sky sky, as as far far as you as can you see. can see. Is it Is it a mist or for clouds? clouds? Fragrant in the air. Come now, Come now, come. come. Let's Let's look look at last. at Kasi last. mabilis daw tong ano maglagas ba? Ganon, parang Yes ganon. po. Okay, so kapag nag-spring siya, kapag bumuka na ulit siya at naamoy mo na yung samyo, yung amoy, so tingnan mo na kagad, enjoy the fragrant of it. Okay, next, sir. Ayan. Okay So po. now, we have the Japanese musical instruments. Tutor Martin. Yes po. So in Japanese musical instrument, very big deal po pagdating sa membrana phones because they use membrana phones especially in gagaku, which is an oldest form of court music in Japan. And these instruments that you're familiar with because on some point nalaro niyo siya kung pumupunta po kayo sa mga arcade games po sa malls. Meron po kayong parang hinahampas na tambol. That's a type of taiko, okay, or taiko drum na ginagamit nyo po or nilalaro nyo po noong mga panahon na yon. So isa-isahin po natin sila. We have the odaiko or a big fat drum. Then the next one is Tuzumi or a Japanese hand drum. That on some point you may look it as a hourglass or yung hourglass yung figure niya. And then we have the Suridaiko or called the Gakudaiko. And the famous one, which is the taiko, which is a broad range percussion instrument. So aside from membranophones, so hindi naman po mabubuhay ang musika ng mga Japanese kung wala naman pong chordophones. So pasok po sa atin yung koto or yung 13-string zither na mahalin tulad din po natin sa Chinese music tulad po ng naaalala natin last meeting. Meron din po silang zither. And we have the shamisen, a plucked instrument similar to a guitar or banjo. What's different in shamisen is gumagamit po sila ng pang-pluck, which is yung pick na parang funnel type yung shape na nakikita nyo po sa picture. Yun yung ginagamit niya, pang-pluck nung shamisen mismo. And then we have the biwa, or a Japanese short-necked fretted lute. Okay? So these are chordophones. And to add it or to add some flavor with the instruments when they are using it in performance, meron po tayong mga aerophones. So mga aerophones na ito ay usually made out of bamboo because bamboo is very present po sa Japan. Okay? There are forests of bamboos available in their surroundings. And since they are part of Asia, okay, it's very unnatural na meron pong mga ganong materials. Number one is the shakuhachi or the 4-5 hole flute. That is the most famous flute in Japan. And then we have the nokan or a parallel bamboo flute, which is the only melodic instrument used in no. So no is it's a type of musical. Okay? So on the succeeding meetings, i-discuss po natin kung ano yung tinatawag po natin na no. Hindi po yan yes or no. Joke lang, walay. And then the last one, we have the hitsuriki or a double reed Japanese flute used as one of the two main melodic instruments in the Japanese gagaku music. So these are the following instruments na may encounter po natin
when we go to Japan or when we browse different cultures and tradition in the said country. And these instruments are very present, lalo po kahit magpahanggang ngayon because of the preservation and at the same time, yung effort po ng mga Japanese para maipalabas po ang kanilang kultura sa madla. And okay po, ano po ba mga natutunan natin, Tutor Diana, sa araw na ito? Okay po, so we have some sets of questions. So number 1, Tutor Diana. Number 1, a pentatonic scale which is used in Japanese music is called... Sige Okay nga po. po, please comment down your answer sa mga nakatanda. Tandaan natin ha. Pentatonic scale which is used in Japanese music. Okay Ano po kaya ito? Shout out po Ayan, tayo may sa clue mga po tayo. viewers natin. Okay po. Meron po Ayan po. tayong Meron po tayo dyan blank clue. O-S blank N. N. So, ayun, may May nagsagot po sumasagot sa na. atin. Si Ayan, Francine nakakatawa. Geronimo Reyes. Okay. Tingnan natin. Okay, sige po. Comment Okay. down. Tingnan natin ano yung mga sagot nila. Okay po, mabilis Okay, ang ayan. ating Sige. si Francine. Okay? Okay, sige, let's tingnan natin kung ano yung answer, sir. Para Okay, the makita nila answer kung ano yung is... sagot. Okay po. Ayan. Char. Ayan, with May the char po drums. talaga sa uli. The answer is Yosen. Very good. Ayan, the Yosen scale. Ayan. Okay po. Okay, Next let's po, go number po. 2. So, Number 2, we blank have I blank dash is I blank dash is the blank female scale. E blank in Japanese music. So what is the Ayan. answer? Ano pa kaya? Okay po. Female scale. That's the clue. Female Opo. scale in Japanese music. So, Kung ano meron po na kaya pong ang sagot? Yosen, ano po yung isa? So doon po Yes. natin malalaman. Okay Ayan, po. may sumagot na, sir. Ayan, nakakatawa. Ayun, ang bilis Sumagot na si po. Nadine. Ano, ang bilis, oh. Nadine. Si Francine din. Geronimo Nadine Reyes. Manabat. Ayan po, ang bibilis po Ayan, nila. okay, nakakatawa. Ayan, sir. Opo. Okay, tingnan natin kung tama yung sagot ni Nadine, ni Katleya, ni Erika, ni Opo. Linwell. Okay, let's Nika- reveal the answer. Okay, the answer is insane. Okay po, Vincent. very Okay, good po. Very good. Thank you sa mga sumasagot. And number 3. Okay po. Ayan. Kanina, diniscuss natin to. And as a sort of assessment, ayan, tingnan natin kung natatandaan ninyo. Blank AG, blank K, blank is the oldest surviving Japanese music. court music. Okay, So, tandaan tingnan po natin. The natin. clue is the oldest surviving Japanese court music. Okay? Opo. Ano kayang sagot? Sige nga po. Please type in your answer. Comment down. Comment down your answer sa ating comment section. Ayan, nakakatuwa. Ang daming nanonood hanggang ngayon. Prince Glennar Cadenilia from Diamantina National High School. Ayan, nakakatuwa yung taga Ayan po. Cabanatuan City na yan. May sagot na po sila, ma'am. We have Ayan. James Hayden. Ang sagot daw is Gagafu. Then we have Okay. Linwell Aven, Leia De Vera. Okay, so Yes. tignan po natin kung We ano also yung have sagot. Jeline Bayudan. Ayun po, may mga sagot na sila. Kubangbang. Okay, let's reveal the Okay. answer. For you Again, to the find final out talaga answer. yung sagot ninyo. Tama ba yan? Opo. Den. Dadadadadada. Okay po. Okay, eto na po ang sagot. Ayan, Ah. the answer is Gagaku. Gagaku. Ayan. Thank you po sa lahat ng nag-participate. Nakakatuwa, nagpa-participate kayo. And Opo. this is all for today. Thank you for participating and for listening sa ating pag-aaral ngayong umaga. Tutor Martin? And maraming salamat po sa ating mga avid viewers na napaka-active na sumagot sa mga Yes, questions correct. and nakikipag-participate. And shout out po sa mga viewers natin, mapa-student man po or teachers at mapa-co-tutors natin. So Yes. thank you very much po for this meeting and mukhang tatawid na po tayo sa susunod, Tutor Diana. Ayan. Yes, Okay itatawid po. na natin to. Okay, again, ako po si Tutor Diana from SDO Cavite Province. At ako po si Tutor Martin from SDO Valenzuela City.
Ayan. Proceed na po tayo sa Proceed na susunod. po tayo sa susunod kay Tutor Walter. Hello, Tutor Hello. Walter. Good Good morning. morning, Hello, Tutor Tutor. Diana and Tutor Martin. Nako, napaka-fruitful at napaka-talented po ninyong dalawa, no? Grabe, kinilabutan po ako Salamat, sa sir. pagkanta ng Sakura, Tutor Diana. Kinilabutan ka ba dahil mali-mali yung tono? Charot. Hindi po. Siyempre Hello po, kasama po Tutor natin si Bong. Tutor Ay, Bong. tayong sa Turbong. Pangmalakasan po yung outfit. Talagang Oo, talagang kasi alam mo pinagandaan naman siya, ngayon, ng no? Bonifacio Meron tayong Day. sinicelebrate eh. Yes, Pero sir. kanina ha, pang malakasan yung mga bosses ninyo. Correct. Yung dalawa ni Mami Joy, parang gusto na rin namin magdala ng video, okay? Nadala talaga. Sana all. Nakakatuwa naman. Anyway, Salamat po. Thank you po. Muli po, thank you so much, Tutor Diana and Tutor Thank you. Martin. Ayan, ayan. Tutor Bong, batiin muna natin yung ating mga viewers for today. Ayan, Ayan. shout out po sa lahat ng viewers natin na nandyan. Siyempre, Tutor Bong, gusto kong munang batiin ang Assemblywoman Felicita G. Bernardino Memorial Trade School for celebrating 50th anniversary ng aming paaralan. Ayan. So again, magandang umaga po sa lahat ng mga tuties natin, sa mga magulang din, no? Sa mga magulang na nagsisilbing mga tutors din sa kanilang mga bahay. Sila yung mga teachers ngayon eh, no? Dahil Correct. alam mo naman wala pa tayong face-to-face classes. So sila muna ang ating mga katuwang. Talaga naman sila naman talaga ang ating katuwang. Anyway, so ngayon pong umagang ito, ngayong araw na ito, nagse-celebrate tayo ng ano bang sineselebrate natin, mga bata? Paki-type nga sa comment box. Anong meron ngayong araw na ito? Bakit si Tutor Bong nakaganitong outfit? Pangmalakasan. Anyway, ayan, meron na bang nagano? So sa mga estudyante natin, no, sa mga nanonood sa atin, Sir Walter, Tutor Walter, Tutor Bong. in-encourage natin na i-share nila yung ating video, no, para mas marami tayong matulungan ng mga grade 8 students sa kanilang mga module, sa pagsagot ng kanilang mga module. So pataasin natin yung ating viewers. Kumbaga, yung mga kaibigan natin na mga nasa ibang lugar, itag natin, mga nasa ibang bansa, nasa Mars, nasa Pluto. Ayan. I-share natin para maabot natin lahat sila. Kasi nga, diba, sharing is caring. Okay? Tutor Bong, Okay. ayan, ang dami nang sumasagot sa tanong mo. Ayan, Kung oo, ba yung tama, sineselebrate Bonifacio natin today? Day. Ayan, Tama nga naman. Bonifacio Yes, Day. we are celebrating ng Bonifacio Day dahil kaarawan ng ating napakatapang na bayani. Walang iba kundi si Andres Bonifacio. Bonifacio. Ayan. So, ang dami na nila. Hello po sa lahat ng mga nanonood. Diyan lang po kayo at marami kayong matututunan kay Tutor Walter. So, paano Tutor Walter? Maraming salamat po, Tutor Bong. Nako. Thank you so much po, Tutor Bong. Once again, magandang morning sa lahat ng ating grade 8 students from Luzon, Visayas, and Mindanao. Muli po, kami po si Tutor Walter from Schools Division of Bulacan, and of course, Tutor Bong from SDO Las Piñas City. Ang Arts 8 po ay mapapanood tuwing alas 10 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Every Tuesday dito lamang po yan sa EdTech Unit Facebook page. Ayan na. At dahil dyan, let's move on to our lesson for today for Arts 8. Our topic has something to do with reflections and appreciation of artifacts and art objects of East Asia. So pag-uusapan natin to at hihimay-himayin natin to, Tutor Bong, ano? Ayan. So ano ba yung learning targets natin for today? To reflect on and derive the mood, idea, or message from selected artifacts and art objects. So antabi kayo dyan, papasyalan natin yung mga bansa sa East Asia at aalamin natin yung mga artifacts nila at para malaman natin yung ibig sabihin o kahulugan ng bawat arts.
So sabi dito, ang East Asian arts in terms of paintings and architecture, ang East Asian countries have a diverse spectrum of inspiration. Ibig sabihin, marami silang pinaghuhugutan ng inspirasyon. Marami silang pinaghuhugutan ng disenyo ng kanilang painting and of course their architecture. So landscape painting, calligraphy, wood block printing, face painting, paper folding or cutting, and knot tying are examples of these skills. So mamaya iisa-isahin natin yan, ano? So sa paintings, we are going to talk about paintings in China, Japan, and Korea at ihimay-himay natin yan kung ano ba yung pagkakaiba ng bawat paintings ng bansa na yan. Ayan. So good morning daw, watching from Ramon National High School, 8 Mulabe, si Linuel Avon Pascua. Ayan. Magandang morning sa inyong lahat dyan, especially to those students from EFG, BMTS, Section STE, SPJ, Einstein, and more. Ayan. So sa China, pag sinabi nating paintings ng China, ang kanilang mga tema dyan ay animals, katulad ng birds. Meron din silang flowers, landscapes, palaces. Of course, alam naman natin, pag sinabi natin China, maraming palasyo dyan at mga templo. They also have figures or human figures, paintings ng bamboos, stones, are all popular painting in China. Habang sa Japan naman, ang pinakatampok na kanilang painting ay tumatalakay sa ordinary life at pinapakita nila yung pang-araw-araw na nangyayari sa kanilang buhay bilang isang Hapon. No, details are popular painting subjects, yung pang-araw-araw nilang pamumuhay, yung mga pinakagusto nilang ipakitang tema ng kanilang mga paintings. Habang sa Korean naman, ang tema ng kanilang painting ay tumatalakay sa landscape and portrait paintings. Meron silang tinatawag na minhwa. Ang minhwa ay traditional folk art and also nakafocus din sila sa four gracious plants ng kanilang bansa. Ano-ano yung four gracious plants na yun? We have plum blossoms, we have orchids, chrysanthemums, and bamboo. So wag kakalimutan the four gracious plants from Korea are plum blossoms, orchids, chrysanthemums, and bamboo. Okay? So, ganon yung kalakaran o yung tema ng paintings sa China, Japan, and Korea. Alright, let's move on to calligraphy. Pag sinabi natin calligraphy sa mga Chinese, ang calligraphy is the art of beautiful handwriting. 'Di ba nauso dati yung application na na ilalagay, itatype mo yung pangalan mo doon and then lalabas doon yung calligraphy, yung magandang sulat ng inyong mga pangalan. So ang tawag diyan ay calligraphy. Again, once you say calligraphy, it is the art of beautiful what? Beautiful handwriting. Very good. Paper and silk are two common materials used in painting, no? Nang paggawaan ng calligraphy, ang ginagamit nila dyan ay papel o di naman kaya ay silk in their painting. Okay? Let's move on now to their architecture. So the arching roof, yung kanilang mga bubong, of East Asian temples and buildings are believed to protect them from the elements of water, wind, and fire. It was taught by Buddhists to help fight of bad spirit. Alright, diba? Ang galing, sumasagot si Katlaya Soriano. Ayan, very good. Alright, so pag sinabi nating arching roof ng East Asia, pinaniniwalaan nila na ito daw ay proteksyon laban sa elemento ng tubig. Of course, kapag umuulan, tama? Sa hangin, malakas na hangin, and also fire.
Bakit fire? Diba? Pwede nating sabihin sa sobrang tindi ng init ng araw, pwede tayong maprotektahan ng bubog. Tama? So it has something to do with their belief at ito ay turo ng Buddhist para matulungan daw ang kanilang pamilya, no, to fight off bad spirits. Huwag kakalimutan na. So ganon kahalaga yung architecture, especially the arching roof of East Asia. Protection siya against elements. And of course, to fight bad spirits. Okay. So merong three types ng Chinese architecture. Okay, ano-ano yon? We have straight inclined, we have multi-inclined, and we have sweeping. Okay? So pag sinabi natin straight inclined, this is more economical for common Chinese architecture. So pag sinabi natin straight inclined, no? Ito yung uri ng disenyo na kanilang architecture, na kanilang bubong, no? Na mas economical, mas practical, typical, okay? Common. Yan, that's straight inclined. Habang ang multi-inclined naman, no? Pag sinabi nating multi-inclined, it is a roofs with two or more sections of incline. No, yung nakaganon. Ayan. These roofs are used for residences of wealthy Chinese. So unlike dito sa straight inclined na common, na typical, ang multi-inclined naman ay commonly nakikita sa mga kabahayan ng mga wealthy Chinese. Okay? Habang ang sweeping has curves that rise at the corners of the roof. These are usually reserved for temples and palaces, although it may also be found in the homes of the wealthy. So, straight inclined, common, typical, habang ang multi-inclined nakikita sa mga wealthy Chinese, ang sweeping nakikita sa mga temples, sa mga palaces, and of course for the wealthy family din. Okay? So, yun yung pinakaiba ng straight inclined, ng multi-inclined, and sweeping. I hope you understand. Okay, next, let's proceed to woodblock printing. Woodblock printing is a technique of printing text. Imagine niyo yung printing text nila na nakaukit sa kahoy. Okay? Hindi siya katulad ng printer natin ngayon na kapag sinalang mo yung papel at clinic mo yung print sa computer, magpiprint na siya kaagad. Hindi ganun yung proseso ng woodblock printing. Ang proseso doon sa may bloke ng kahoy, may nakaukit doon, at ito ay lalapatan ng tinta at ilalapat doon sa papel o kung saan man nila gustong ilapat katulad ng mga tela para magkaroon ng mga disenyo. So ang woodblock printing is a technique for printing text, images, even patterns. It is widely used throughout East Asia. So it began as a way of printing on textiles in China and later evolved into a method of printing on paper. Kumbaga parang nagkaroon sila ng idea na para mapabilis yung pag-iimprenta nila, no, sometimes ng kanilang mga dyaryo, anunsyo, ng mga panahon nila, ginamit nila ang woodblock printing para mas mapabilis at mapadali yung re-reproduce ng mga information na kinakailangan ng mga panahon nila. Shoutout kay Tutor Rome Barshal. Ayan, nanonood po siya ngayon. And of course, to all our students all over the Philippines. Tutok lang po tayo dyan, okay? Ang woodblock printing during the Edo period, mula po yan noong 1603 hanggang 1867, this style was adopted in Japan, and the most prevalent theme for printmaking in Japan is scenes from the ordinary life. Katulad din ng mga tema at eksena nila sa kanilang painting sa kanilang bansa. So, ang pinaka-popular na Japanese arts ay tinatawag na ukiyo-e. Ano daw? Very good, ukiyo-e, which is Japanese for
pictures of the floating world, no? Larawan ng mundo. And it is related to the style of woodblock printmaking that shows scenes of harmony and carefree everyday living. Again, ang pinaka-popular na Japanese arts sa kanilang bansa ay tinatawag na Yoki-yoi. Ayan, very good, Jonalyn Serrano Zappa, no? Okay, so let's talk about face painting. Okay, syempre ng China, Japan, and Korea. Pag sinabi nating face painting sa China, ang tawag nila dito ay Peking opera or opera face painting. Okay? Or sa kanilang lengguwahe, they call it as Jingju Lianpu. It is painted in relatively simple colors, habang ang enemies, bandits, rebels, and others have more complicated designs on their faces. Originally, ang Lianpu is called the false masks, no? Kasi yung pinaka-character nila ay tinatago nila sa maskara o sa face painting na nakalagay sa kanilang mga mukha. Kaya tinawag nila itong false mask. Okay? Habang sa Japan naman, ang tawag nila dito ay kabuki painting. Okay? Pag sinabi natin kabuki painting, it is an interpretation of the actor's own role through the medium of facial features. Okay? Pag sinabing kabuki painting, ito daw yung interpretasyon ng aktor sa kanyang sariling role, no? Through the medium of their facial features. Habang sa Korea naman, ang mask painting naman ay kilala bilang tal or tial. Meron tong religious antecedents, similar to masks from other countries having religious or aesthetic beginnings. So somehow, the mask painting in Korea relatively to their religion. Habang sa China and Japan naman, it has something to do with their entertainment. Okay? So isa-isay natin yung mga face painting sa China or what they call Peking opera. So we have here 3 columns. The first column has something to do with their hero type characters. The second column has something to do with the color applied with that, with those masks or with their face. And ano yung kahulugan for the third column. Okay? Okay. So, Guangzhou. No, pag sinabi natin Guangzhou for Peking opera, ang kulay niyan ay red. Anong kulay? Very good, red. So this is a symbol of devotion, pagpapakita ng katapangan, uprightness, and loyalty. Huwag kakalimutan na Guangzhou red, tumatalakay sa devotion, katapangan, uprightness, and loyalty. Habang ang Huangpang, yellow. Ano kulay ng Huangpang? Yellow. Very good. It indicates fierceness, ambition, and cool-headedness. Okay? The third one is Zuwen. Ano daw po? Zuwen. Very good. Ang kulay niyan ay green. Okay? Ang ibig sabihin niyan, it tells the audience that the character is not only impulsive and violent, but also lacks self-restraint. Okay? Habang ang Zhang Fei naman, ang kulay ay black. Ano daw kulay? Very good, black. Roughness and ferocity are represented by this symbol. It also denotes, do not forget, either a tough and fearless mentality or an impartial and selfless one. No? Ganda ng character ni Zhang Fei, no? The black one. Habang ang Lian po naman, ang kulay niya ay purple. Ano daw kulay mga anak? Purple. Alright. It stands for uprightness and cool-headedness. Meron din siyang version na reddish purple. It has something to do or it indicates a just and a noble character, no? Kadalasan naman kapag violet or purple yung kulay ng mga suot ng mga character na napansin ko lang sa mga theater, it has something to do with nobility, no? Okay, next is Cao. The color is white. Ano daw kulay? Very good, white. It suggests treachery, suspiciousness, and craftiness.
This was common to see the white face of the powerful villain on stage. Do not forget, this was common to see what? White face of the powerful villain on stage. Okay, next is Jiang Gan, the clown. Ano daw yung Jiang Gan? The clown, mean and secretive. Okay? All right. Grabe ang huhusay ng ating mga viewers, students, learners for today. Talagang nagpa-participate sila, no? Kapag nagtatanong ako diyan. Ayan, nababasa ko yung mga sagot niyo. Very good. Next, let's talk about Japan Kabuki makeup. Okay? So may dalawang types ng Japan's face painting. We have standard makeup and Kumadori makeup. Ano daw yung dalawang types ng Japan's face painting? We have standard makeup and we have Kumadori makeup. Ano yung pinagkaiba ng dalawa? Pag sinabi natin standard makeup, applied to most actors, no? Yung mga typical characters, no? Mga common actors, okay? Habang ang Kumadori makeup naman ay ina-apply naman sa villains and heroes. Ito yung medyo maraming detalye ng face painting sa kanilang mukha. That is what we call Kumadori makeup. Kapag typical, common, standard makeup. Kapag makeup na ina-apply for the villain and heroes, Kumadori makeup. Do not forget. All right, very good. Now, let's talk about the Japan Kabuki makeup. Yung kulay sa Kabuki makeup are composed of very dramatic lines and shapes. Siyempre, para magkaroon ng buhay at para mas maganda yung kanilang face painting, ginagamitan nila ito ng kulay to represent certain qualities and or personalities. The first one, dark red, tumatalaki sa passion or anger. Kapag ang suot na makeup ay dark red, it has something to do with passion or anger. Okay? Dark blue, nagpapakita ng depression or sadness sa kanilang mga mukha. Okay? Habang ang pink, mga kabataan yan. Kapag black, it has something to do with fear. Kapag light green, calm. Okay? Calm. Okay, kalmado. Kapag purple, ayan, natalakay ko na kanina, nobility. Okay? Alam nyo, ang nakakatuwa dito mga anak, yung Japan makeup at saka yung Korean mask painting, almost the same in terms of the definition of their colors. Imagine, pag dark red, katulad lang din kanina sa Japan, passion or anger. Pag dark blue, depression or sadness. Kapag pink, youth. Light green, calm. Black, fear. And purple, nobility. Kaya hindi siya mahirap intindihin because there is a similarity of Japan and Korea. Actually, sa kanilang bansa. Bakit? Nasa iisang kontinente lang naman kasi sila. What do I mean? Nasa iisang part lang sila ng Asia. No? Okay. All right, so let's proceed to our test or short test for today. So all you have to do is to read each statement below and fill in the blank with the correct answer, of course. Okay? So yung sagot, i-comment down nyo below dito sa ating live. Okay? Yoki-yoi is best known and most popular style of blank. Again, yoki-yoi is the best known and most popular style of blank. Number 2, wood block blank is a technique for printing text, images, or patterns widely used throughout East Asia. Wood block blank. Ano sagot dyan? Okay. Ashley Montal Sanchez for number 1. Style of Japan. Ayan, Japanese. Ashley, Jenica Ilaw, Francine Geronimo. Ayan. Lance Anthony, number 2, printing.
Yan, ang daming sagot. Glyzamel, ayan. Shout out sa sections ng Copernicus, ng Euler, ng Aristotle, Maxwell. Magandang morning sa inyo mga anak. Ayan, so let's reveal our answers for number 1 and 2. Yan, very good. Lahat naman kayo tama. Number 1, ukiyo-e is best known and most popular style of Japanese art. So, very good. Number 2, woodblock printing. Ayan, very good. Orisha Gem Battalion, number 2, printing. Catlaya Soriano, number 2, printing. Nadine, printing. O yan. Grabe, very good kayo dyan mga anak. O next, for number 3, traditional Chinese architecture. Oy, tatlo to kanina, pinag-usapan natin. Sana matandaan. Traditional Chinese architecture which influence other Asian architecture. Meron tayong 3 types. Ano-ano yon? Letter A, blank. Less expensive for typical, meaning common. Ano yan? Letter B, blank. Roofs with 2 or more sections. Letter C, blank, has curves that rise at the roofs, corners na nakikita saan? Sa mga temples, palaces, and also for the wealthy families. Oh, sige, sagot. Ayun, shout out kay Sir Bong. Ay, grabe naman yan. Gwapo naman ni Tutor Walter. Maraming salamat po, Tutor Bong. Oy, sagot na. Ayan. Once again, binabati ko ng happy 50th year anniversary ang Assemblywoman Felicita G. Bernardino Memorial Trade School. At syempre, shout out sa napakasipag at napaka-supportive naming school principal for Dr. Rosauro A. Villanueva at syempre sa aking grade level chairman, Ma'am Dolores P. Borja, and sa aking MAPEH department head, Sir Mel P. Saison. Ayan. Habang nag-aantay ako dito ng mga sagot ng aking napakagaganda at napakagagwapong mga chutis, ayan, shout out po sa lahat ng nanonood sa atin ngayon. Grabe, ang daming nanonood. Thank you so much. Ayan na, may sumagot na. From Limuel Yvonne Pascua, A inclined, B multi, C sweeping. Ayan. Rogel Renz Curativo, straight inclined, multi-inclined, and sweeping. Abang gagaling. O Ashley Montal Sanchez, we have straight inclined, multi-inclined, and sweeping. Lance Anthony, we have straight inclined, multi-inclined, sweeping. Oy, very good kayo dyan. Let's reveal the answer. Alright, so letter A, we have straight inclined. For letter B, multi-inclined. And for letter C is sweeping. Very good, and congratulations sa ating mga watchers, viewers all over the Philippines. Maraming salamat po. Kaya lagi niyong tatandaan kapag ang modules mo ay hindi natapos, sa tulong ng ETUlay, ating itutuloy. Muli po, ang inyong feedback ay napakahalaga. All you have to do is to scan the QR and leave comments kung ano pa ba yung inyong masasuggest para sa ating ETUlay Live. Muli po, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ako po si Tutor Walter at magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you so much, Glyzamel Cayetano, Nadine Domingo Manabat, Ayumi Dan. Patatawa kayo dyan. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa sa inyong pagsubaybay at panonood ng ating ETUlay Live. No, lagi lang kayo sumabaybayan, of course. Share lang kayo ng share ng ating live for MAPEH 8 every Tuesday from 10 a.m. to 11 a.m. Muli po, maraming salamat po. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor.
May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!